So, what's up mga kasyaw? Good morning, good morning. So, sa ako ang mga solid supporters sa ako ang vlog. Na ako karon di ay sa amuang barangay, sa ako ang amigo nga Balatungan. Ito yung sitaw, di ba? Sitaw Tagalog? Sitaw. No, sitaw. Itong mga sitaw, siya ang nagtanim, si Kuya Victor. Oh, dito sa aming barangay. Oh, napakalaki yung mga sitawan niya. Oh, ito lahat. Ito ang pinagkukunan niya ng pangkabuhayan sa kanyang pamilya. At yung lupain na ito na tinamnan ni Kuya Victor ng sitaw sa lula ng asawa ko. Napakasipag talaga si Kuya Victor. Maraming kwan. So Kuya Victor, kung magtanim ka ng sitaw, mga ilang buwan bago mamunga? 2 buwan. 2 buwan daw mamunga. Ito yung sitaw, oh, ito. Pero ano pa, hindi pa ito ma-harvest. Yung iba, nag-harvest sila ngayon. Oh, katulad dito, oh. Oh, ito. So napakalaki. Oh, itong vlog ko ay promote ko din itong tanim ni Kuya Victor kasi mayroon siyang kalubasa, sitaw, talong. O yan ang mga tanim niya dito. So si Kuya Victor ang nag-ano dito tanim kasama yung asawa niya at saka yung mga anak niya. Napaka pag mag-harvest sila nito, bali bulto-bulto. Medyo malaki talaga yung kita nila pag ma-harvest nila lahat. Pag magtanim ng mga ganitong yung pang-ulamin natin ba, napaka-hirap din. Pinaglaanan mo ng oras, panahon, tapos kasi may mag-ano din sa mga tanim natin. Bali, swerte-swerte din yung mag-alaga ng ganito. Kasi may mga pesticides ba, yung anong tawag ba ito? Hindi makapagpamunga ng maayos. Oh. Iba yung paglaki nila ba? Hindi malusog. Oh, ito yung sitawan ni Kuya Victor. Oh. So sa lahat ng gustong bumili ng sitaw dito sa probinsya sa Siquijor, mag-comment lang kayo sa aking vlog, itong vlog na ito. Kasi kung ilang kilo yung gusto nyo, walang problema. Meron kami ditong may bigay sa inyo para pagkain lang ba, pang araw-araw. So maganda talaga pag ganito yung itanim mo, kasi maano mo din sa iyong pamilya, mga pangangailangan, bili ng bigas, mga ulam. Kasi hindi biro yung magtanim ng ganito. Kasi pag wala kang experience kung paano mo itanim or magtanim, wala ka talaga. Kung mag-ano ka lang, gaya-gaya ka lang ng iba, wala kang experience. Dapat pinag-aralan mo, may siguro sila dito, may training siguro sila dito sa agriculture. Kasi sila kabisado nila talaga. So ito lang ang vlog ko ngayon. Short vlog lang to. So maraming salamat sa walang sawang pagpanood nyo sa aking vlog. Ito si Kuya Victor, yung may-ari sa sitawan. So maraming salamat po sa lahat ng nagsuporta. Magpasalamat ka Kuya Victor. Mag-ano ka sa kanila kung bibili sila. Bisaya lang. Sige, Bisaya lang, Bisaya. Main buntag. Umaga. Isa tong ganahan unya magpalit og sitaw nako. Kontak ra. Magkontak ra mo unya diri sa akong amigo, probinsyano. Kontak lang mo. Magkontak lang mo niya, yung siya na ang magtudlo. Paingon diri sa area. I-promote ko kasi ito yung niya, yung mga pananim, i-promote ko. Kasi ito ang pinagkatiwalaan sa lahat ng lupain dito sa Lower Liloan sa aking lula. Ito siya. Dito sila yung lupa ni Lola dito hindi na
nagagamit na sila ang Alaga. nagtanim. So maraming salamat po. Kuya Victor, salamat po. Salamat Sa lahat ng nanood. Salamat. sa tanan nga Supporters. supporters na mo. Salamat. Bye-bye.